Ibinunyag ni Attorney James Balsomo II, ang General Manager ng Iloilo Electric Cooperativo Ileco 3, na 3 beses nang nangyari sa loob lamang ng isang taon ang massive power shutdown sa Panay subgrid. Sa ginanap na deliberation sa Congressional Inquiry, ipinahayag ni Attorney Balsomo na ang unang pagkakataon ng blackout ay nangyari noong Pebrero 20 taong 2023. Nangyari ito sa loob lamang ng 8 oras at na-restore naman kaagad ang kuryente. Pangalawang pagkakataon naman ay nangyari noong Abril 27 hanggang 29 at ang pinaghuli naman ang nangyari nitong Enero 2 hanggang 5 taong 2024. Base pa sa opisyal na nang nag-trip off ang Panay Energy Development Corporation o PEDC, walang proper communication mula sa grid operator sa 10 electric cooperatives sa Western Visayas. Dagdag pa nito, nagbabayad ng mahigit 971 million pesos ang mga electric consumer para sa ancillary services na ginagamit bilang contingency fund pag nangyari ang nasabing insidente. Whatsoever from the part of the grid operator to all the 10 electric cooperatives in Region 6. There was no demand control imminent warning that we have to reduce our demand within the minutes prescribed in the grid code. There was no instruction to implement manual load dropping, and there was no automatic load dropping by the system. Mula dito sa probinsya ng Iloilo, ito si K5 Montaño Kaluyu para sa kampyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa kampyon na estasyon sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.